Hello po, ito po si Pinoy Peña at mayroon po tayong mga nabago sa ating YouTube channel. Ang pagbabago pong magaganap ay ang dati pong Pinoy Peña ay magiging Peña Travel Hub na po. At syempre sa ating mga kababayan na laging nanonood po sa atin, ako muna po ay nagpapasalamat palagi. At syempre lalo na sa mga nananatiling subscriber po natin, salamat po. Ang unang-una pong pagbabago po lamang ay yung ating pong mai-share yung bagong video na tungkol po sa pag-travel. Ano po? Pangalawa po ay ang specialties po natin sa ating matutulungan na kung sino po mag-travel ay tungkol po sa ating mga cruise line, hotel, transportation po at saka po excursion po. Ngayon po, isa-isahin po natin ng konti. Ang ating cruise ship po ay karamihan po ay halos lahat po ng cruise ship po ay specialties po natin yan. Katulad po ng Royal Caribbean, Princess Cruise, tsaka Carnival, at halos lahat po ay expertise po natin yan lahat. At ang kanyang destination naman po ay karamihan po ay sa Europe, Asian pong banda, at saka po dito naman po sa US, Florida, Hawaii, ganun po. At dyan po tungkol naman po sa mga hotel ay karamihan po ay halos po sabihin na po natin sa buong mundo po pwede po tayo mag-book para sa inyo ng hotel. At sa transportation naman po, pwede po tayong mag-book para sa inyo ng private tour at group tour at shared tour po. At sa excursion naman po, halos po kung saan po may cruise line ay meron din po tayong mga maibubuk na excursion. At halos din po sa buong mundo, pwede po tayong mag-book niyan. At syempre po, ang pang-apat po ay kung meron pong katanungan sa mga ating nabanggit, pwede po kayong mag-message sa akin, katulad po ng ginagawa nyo sa ating dati pong Pinoy Peña, ganun din po ang mangyayari. Yun lang po ang nabago. At syempre marami pong salamat uli sa mga nanonood nito at sa mga nagsusubscribe na po. At syempre huwag niyo pong kalimutang i-share uli at mag-thumbs up, at syempre huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Marami pong salamat uli. Kita-kita po tayo sa susunod pong video.